Naiiwan kasi yung ginto dito guys. Dito. Pinong-pino yung ginto kasi dito guys. Pagkakuan mabigat, dumidikit sila dito. Yan, pagka may ganyan, itim-itim, sigurado may laman. Dito sa pan nito, ito, sigurado maraming karga dito sa mga damo. Sa mga ugat nila, dito sila dumidikit. Sa mga ugat nito, oh, tingnan nyo. Dito sa mga ugat nito. Kasi guys, nasa sala dito yung mga ginto. Ito mga ugat nito guys, hugasan ng mabuti. Kasi dito nakadikit yung mga kuwan, ginto. Maraming laman. Oh, di ba? Oh, konti lang yung kinuha natin. Kumpara na pagka marami tayong nakuha, pagka pinasira talaga natin. Oh, ang dami guys, oh. Oh, ginto yan, oh, yung yellow yan, ginto yan talaga guys. So yan guys, bali nandito ako sa may hanging bridge. Bali dati guys, maraming nagiginto dito. Dito sa banda rito. Diyan, daming nagiginto diyan. Pero may bagyo kasi guys ngayon. Kaya hindi sila pumunta. Magsasampol sana tayo. Doon ang gusto kong pagsampolan guys, doon sa baba. Doon sa mga doon sa may mga matataas na damo. Kasi yung ugat nun guys, nasasala yung ginto doon sa mga ugat nun. Subukan natin magtingin doon sa banda doon guys sa baba, yung katulad ng matataas na damo doon, oh. Subukan natin sampulan guys, siguradong maraming karga yung mga yan. Ito yung ilog na sa amin sa guys na marami talagang laman. Itong malaking ilog na to hanggang doon sa puno niya, may mining kasi doon. Tapos yung galing sa bundok na pagka umuulan bumababa dito sa ilog, kaya naano dito yung yung ginto. Dito lang ang may ginto guys, dito sa sa ilog lang. Dito sa sa bundok, dito sa iba wala nang laman dyan. Yan guys, subukan natin magsample mamaya kung sakaling hindi pa umulan kasi may bagyo ngayon guys. Doon sa baba tayo pupunta. Mas masample. Doon sana guys sa kabila, kaso malayo ang pag-iikutan natin. Meron naman dito sa kabila, yun na lang ang sampulan natin yun. Okay, tara guys, sampulan natin habang wala pa yung bagyo. Dito yung dating pinagigintuhan ko guys, no, dito ako nagginto. Nakakuha ko ng 1.5 noon dito sa gilid dito. May nagano pala dito, may yung salulog nila. May nagginto dito noon. Ito yung gamit nila guys, no. Mga sako, mga pinagtambak siguro nila yung mga yan. Yun dito guys, oh. Maraming karga, ay may nagginto dito. Ito yung ibang gamit nila. Dito sila kumuha guys, oh. Yeah. Yun, ano lang, konti lang itong pinagkuhanan nila. Ito guys, oh. Dito maraming karga dito guys, sigurado to. Ito guys, oh, pinagkuhanan nila. Ito yung ginamit nilang pangsala ng ginto guys, oh. Lawanit. Ito yung ginamit nilang pagsala. Naiiwan kasi yung ginto dito guys. Dito. Pinong-pino yung ginto kasi dito guys. Pagkakuan mabigat, dumidikit sila dito. Yun, ginamit nila ang pang sala ng ginto.
Dito kumuha din sila dito. Kumuha din sila dito. Yan nga guys, ano, hanggang dito marami silang pinagkuhanan guys. Marami silang pinagkuhanan dito. Ang pan guys, yung iba kasi hindi nila alam to, ang pinagkukuhanan namin. Doon sa kabila sana tayo magka-sample guys. Doon sa kabila. Doon sa mga ugat noon. Yung mga ganitong pan guys, alam mo. Dito rin guys, oh, maraming mga itim. Yan, kita may ganyan itim-itim sigurado. Naman. Dito sa pan nito, ito sigurado maraming karga dito sa mga damo. Sa mga ugat nila dito sila dumidikit. Ito yung sinasabi kong pan guys, oh. Yung katataas na damo na pan na maraming laman na ginto dito talaga, pero mahirap lang kunin, pero sulit naman pag kinuha. Tingin tayo ng damo guys, ay ugat na makukuha natin. Ay dito kunin natin dito. Ito yung sasampulan natin. O tignan nyo guys, o yung kanya itim na itim, o yung damo nya. Nandito sa bag ko yung sample pan guys. Ito, pag-sample natin guys. Kung wala kayong ganito guys, pwede pala. Ginisan lang natin guys para makakuha natin yung damo nya. Yung damo nya lang naman ay ikon nya na. Yung buhangin niya lang ang kukunin natin. Ito guys, oh, marami siyang itim sigurado to, maraming laman to. Sigurado to guys, tingnan nyo. Ito ang hindi nila alam dito sa amin. Dito sa mga ugat nito, tingnan nyo, dito sa mga ugat nito. Kasi guys, nasa sala dito yung mga ginto. Yan. Ito guys ang hindi nila alam dito sa amin. Sampulan natin dito sa may magandang pesto. Ito. Ito mga ugat nito guys, hugasan ng mabuti kasi dito nakadikit yung mga kuwan ginto. Daming itim guys, oh. Sigurado, panigurado pag maraming ganito, paniguradong maraming karga. Ganito lang guys, oh, ganun-ganun nyo lang para umilalim yung ginto. Guys, magtingin tayo ng pan. Pagtatagtakan natin kasi masyadong maagos dito. Kung hindi masyadong maagos, dito. Ito guys.
Ito natin sa tatagtagin. Ito lang tayo. Yan guys, ito. Sampulan na natin. Tingnan natin para makita niya mabuti. Ito guys, para makita niya mabuti. Yan guys, lumanilaw-nilaw na. Yan na natin. Oh, tignan nyo guys, oh, maraming laman. Yun. Yan oh. Oh, tingnan niyo guys oh. Sample lang 'yan. Konti lang yung kinuha natin oh. Maraming laman. Oh, 'di ba? Oh, konti lang yung kinuha natin. Kumpara na pagka marami tayong nakuha pagka pinaser na talaga natin. Oh, ang dami guys oh. Oh, ginto 'yan oh, yung yellow 'yan, ginto 'yan talaga guys oh. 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 Tagin pa natin para yan. Oh. Yan. Ang yellow na yan guys. Oh. Yan. Daming sample guys. Pagka pinaser na yan, sigurado na yan. Yan lang oh. Oh. Marami pa dun sa kabila guys. Pati dito guys, marami dito. Sigurado. Dito. Hindi nila nakuha ng maayos. Dito sa gilid, sigurado dito maraming mga karga dito. Hindi nila nakuha ng maayos. Pero yung mga yun, hindi nila alam na may karga pala. Yung mga yun, tulad yung mga nandun sa kabila. Dito maraming karga din dito. Pagka nagkaroon tayo ng time na yung mahaba-habang wala tayong trabaho guys, ano, magiginto tayo. Ngayon kasi guys, marami dati nagiginto dito, kaso ngayon wala sila. Kasi ano, may bagyo ngayon, may bagyo. Pati yung nagiginto dito, nagiginto siya dito pero kung hindi siya pumunta ngayon kasi may bagyo. Dito guys, ang daming kwan dito, ang gaganda, maraming mga itim. Maraming may mga sample dito. Maganda naman lahat ito guys, hanggang doon sa taas. Doon sa taas, doon mas marami pa doon, mas maganda pa doon sa bandaron niya kaysa dito. Ito yung mga pinagkuhanan nila. Tara, uwi na tayo guys. Galing ako sa bundok, inayos ko yung tubig namin. Nawawala yung pan ko, takip ng camera ko. Wala tayo sa pa.
Hanging bridge. Tingnan niyo yung panahon guys, oh. Maulap. Signal number 1 daw dito sa amin. Oh. Kahit may bagyo guys, may nagtatrabaho dyan sa kabila ko, sa bukid nila. Uwi na ako guys. Kapagod, galing ako sa bundok, nag-ayos ng tubig namin.